Lakoy Chika TV. So karon, lahi ang atong isgutan karon because we will be having an unboxing of a portable karaoke speaker. Okay? Yes, but before anything else, please do not forget to subscribe, comment, and view the videos. Dako na kayo na siyang tabang sa akong channel guys para at least mo grow sa taba. Okay? So this time, again, as what I have said a while ago, we will be having an unboxing of a portable speaker. The brand is from Ace. So napalit na ko ni siya sa Lazada. For around 800 nagkapin ko siya. And the shipping is around 300 pesos. So barato na siya guys. So atong suwayan kung unsa gyud ang quality o kung sa po ang performance when it comes to this cheap portable speaker. Alright? So, umani ko, nakoy guest karon sa ato ang pag-unbox. Why lain? Hey, ano na ito ni Juan? Speaker from Ace. Ay, sa ato ang mga ay, sa ato ang mga subscriber. Okay, so alright, so mao ni siya ang box guys. So far, thanks a lot to Lazada and to the seller because the item was well packed. So, ato lang sugdan ablik ang ato ang portable speaker from Sige, bitara na, bitara. Ayan, karton. Height siguro niya sa ato ang trolling na speaker. And then, naasa nakabutang diri nga ang iyang connectivity ani is Bluetooth. So, pwede ni siya i-connect sa ato nga cellphone na. Muna mo ang kanta-kanta. Sige. Nice. Magumba ang karton. Mara sa niya sa subulan ng balik. And then, manual. English nga manual. Ito ang nag-agreeing guys. Magkanta-kanta mo. Down, down. Hello. Hello.